Yung ano, yung dito sa amin, wala talaga kaming kuryente. Siguro kung meron lang akong kuryente, dito lang ako sa bahay, mag-i-edit lang ako ng music, tapos mag-i-edit lang ako ng mga 1 by 1, 2 by 2, tapos sampai bato mag-i-edit ng 1 by 1, 2 by 2 sa mga estudyante, tapos magpiprint, tapos magbibigay ano, magbebenta ng mga kanta, kaya ay mag-computer technician, kukuha ng mga repair. Yun talaga yung gusto kong trabaho. Tapos, siyempre, jogging-jogging lang ako, bike-bike lang, tapos yung tahimik ba, yung bagang kinikita ko, sarili kong pinaghirapan. Pero kung sana magkaroon ako ng bahay na sarili, kasi ang hirap nang nasa pamilya ka, sa magulang ka, minsan ano, kapag gumagastos ang ina o ng tahanan, ay ang nanay kayo mabunganga. Medyo nakakarindi. Ayoko nung babaeng maingay sa loob ng tahanan, nakakaano, ayoko, hindi yung ano, utak ko. Siguro gusto yung tahimik lang, masipag naman ako magtrabaho, tapos ano, mabait ako sa pera, ayoko lang ng ganung klase ng babaeng maingay. Talagang madali akong magalit, o, talagang sanina-sanina magmura. Ano, ako bilang isang lalaki, bilang isang anak, suwaila akong pag ano, nagrebelde ako, nagalit ako, pero dumating sa punto na nakukonsensya din ako. Tapos nakakilala sa Diyos, tapos umalis sa pagkaka ano, yung ganun ba. Yun ang dami kong ano, dami kong mga nagawang pagkakamali. Kaya siguro pag sumakabilang buhay ako, hindi ko alam pa paano ko haharap sa Panginoon eh. Kasi kung nakaganan ako, nakatingin niya, parang hirap. Pero ano, sabi ko noong time na yun, lagi akong nangangarap sa buhay ko na magkaroon ng magandang pamilya, magkaroon ako ng sarili kong asawa, siya lang yung mamahalin ko, compatible kami, may maisang hanap buhay ko kahit simple lang, wala akong kaaway, ako yung gumagastos ng, ako yung good provider, kaya kong may protection yung, mabigyan ko ng protection ng asawa ko, yung pamilya ko, anak ko, secure siya, yung pag-aaral niya, maganda yung pagsasama namin. Siyempre, ano, malusog yung aking sex life. Hindi kami magbabauyan, hindi kami kakantampuhan. Yun yung gusto kong buhay. Kasi galing ako sa napakagulong pamilya. Ayaw, si mama mabunga nga, grabe. May lagi magmura, putang ina mo ka, palaman lang kitang hayop ko, lumayas ka, putang ina mo ka, demonyo ka, yung bahay na to, mga ganyan, palamunin lang kita, mga ganyan ba, sinusumpa kita, mga ganyan, ang mga imikin ng magulang ko. Kaya ang hirap din, minsan takot at takot akong mag-asawa, kasi baka ito din yung maging buhay ko, siyempre, yung kinikita ko, kulang din naman, di sapat ko para sa babae. Takot din ako mag-asawa na madamay ko lang sa kahirapan yung babae. Pero ako gusto ko talaga magkaroon talaga ng asawa. Hindi ako makatagpo ng babae. Galante ako sa babae talaga. So, kaya ko namang buhayin. Parang ako, nung nagkaroon ako ng experience sa mag-asawa, natakot na ako na baka ganoon uli ako panibago, tapos panibago na naman. Ang hirap ba nung ano, patulon-talon? Yun. Talagang takot talaga ako. Sobrang ano, may experience na ako. Baka ito na naman. Kaya nasa maling tao ka na naman. Yun. Tapos ang hirap din yung, siyempre lalaki ka, may pangangailangan ka. Para bang ano, ginawa ko lang yung outlet na pag-vlog para magkwento ng buhay ko. Pero hindi naman ako sisikat sa mga video ko eh. Kasi kung titignan mo yung mga video ko, ano siya, hindi siya karapat dapat panoodin ng mga bata, ng mga tao. Kasi nga, dito, ang mga video ko, mga hinanakit, galit, sama na loob, hinagpis, yung mga ganun ba. So, yun na naman for the vlog and share story. Sa video to, yung masamang-masamang comment, mabuti pabor po yun sa may aring channel. Bye!